it's me Janetha VLOGS again. Welcome to my YouTube channel. For today's tutorial na guys is i-share ko sa inyo kung paano ba tayo maglagay ng I button sa ating mga YouTube video. Kung bago ka sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para update ka sa aking mga new upload videos. Yes guys, tama po ang pagkakarinig mo dahil I button po ang ating tutorial for today. Ayan guys, nandito na tayo sa ating YouTube studio. And then, punta na tayo sa ating videos. Nakikita nyo yung mga uploads ko is nandito na. Punta tayo ngayon sa isa kong video. Click natin siya. And kung nakikita nyo guys, yung lapis niya sa may gilid ng video, click nyo lang po. After nyo maklik yan guys, yan ang lalabas, yung ating mga video details. And then, punta tayo dito sa bandang kanan or kaliwa. Ayan, nasa gilid. May card siyang nakalagay. Click nyo po yung lapis niya. And then, after yan guys, yan na pong lalabas. Yung select the type of card to begin. Ayan, yung video playlist channel link. Dahil tutorial po itong ginawa ko, tutorial din po ang i-add ko sa aking I button. Click nyo lang po yung videos plus. And then, hanap kayo ng tutorial din. Ito po. Yung YouTube, how to update YouTube. And then guys, after nyo dyan guys, yan, makikita nyo yan kung saan nyo gustong ilagay. For example, i-move natin dito. Ayan, nandyan siya nakalagay dito banda. Sa may 1 minute. And then, kung gusto niyo pa po mag-add, pwede pa po kayo mag-add na another. Mag-plus card lang po kayo. Plus card yung sa taas. And videos. Maghanap pa po tayo ng tutorial. Kasi yun po yung aking video na ginawa. Lagay natin tong how to set branding. Then, ilalagay ko siya dito sa 3 minutes dito. Ayan guys, kung nakikita nyo guys, andun na din po siya sa taas niya. And then, after nyo dyan guys, pag naklik nyo na yan guys, isi-save nyo lang po siya. Ito po yung save, isi-save lang po siya. After siya ma-save, makikita nyo na po dyan guys. Ayan na po guys, makikita nyo po yung nasa taas, yung I button na yan. Ayan po. Yan na po yung nilagay natin. And yes guys, dito na po nagtatapos ang aking tutorial for today. At sana guys, nakatulong sa inyo. At kung hindi pa kayo nakapaglagay ng inyong I button sa inyong mga YouTube video, pwede na kayo maglagay after nyo mapanood tong video na ito. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para update ka sa aking mga new upload video. And thanks for watching. See you on my next tutorial. Bye!